What's up mga katono? Dito tayo sa labas. Bike check ko lang yung binuo ko sa vlog. Si Weapon na budget meal. Bali, tineron niya ako ni ka-manager, Beyonce at Pink. Classic. Check natin mga katuns. Ito mga katuns yung mga tono binuo natin. Si Weapon. Ayan mga katono, si budget meal na Weapon spear. Nilagyan natin ng giant na saddle. Trubatid seat post, Sagmit seat clamp, compass tires, A5 na shifter at roller, Sun A1 na 9-speed na cogs, yan, heroic rim, wide rim yan, semi-wide, spokes, red, stainless, Ragusa square tapered na 30-40 teeth na crank, Ragusa na pedal, Ragusa chain 9-speed, Ragusa R100 hubs. Ayan siya, naka Truba tip stem, Big 7 na handlebar, Camros na hydraulic brakes, at saka na heroic fork. Ayan siya mga katono, airport yan. Binadgetan natin si Weapon, silicone grip na yan ng heroic, lambot. Sarap sa kamay. Yan ang maganda pag ikaw nagtitrail. Dapat silicone grip ka lang. Dapat yung walang lock. Delikado yung may lock-on. Yung lock-on na grip pag nagtitrail ka. Hindi ka tulad nito, mas safe. Kasi hindi siya nabitaw, hindi naikot. Yun lang mga katono. Ride safe, palagi ingat. Salamat. Mga gusto magpabuo, ayan. Ano lang yan? 28K mga katono. May bike ka na. May bike ka na pang pwede na yan sa light trail XC. Ayan siya mga tono. Ayan ang kanyang frame. Sarap. Aero. Naka smooth weld. Ayan. Tinatawag nila smooth weld pero sa to lang ang tawag dyan shaved. Na shave yung welding niya. Shaved weld. Tinatawag nila smooth pero shave dyan. Ayan yung ilalim. Yan ang smooth weld. Balikaliskis welding. Yan ang tawag dyan. Para sa akin yun ang kasi mga nakikita ko rin lang sa sa mga gawaan ng kotse. Tawag kasi nila dyan, shave. Pag ito, smooth. Yan ang tawag dyan. Naka-silvery na yan. Na BB. Square tapered nga lang. Pero okay na yan. Goods. Seat bearing tong pedal. Ito ang kanyang chain. Goods na rin. 9-speed. Naitono ka na rin siya. Stock na rotors. Naka-CST tubes yan. Compass tire na walang model, na compass lang. Pang trail pwede na siya. Pang XC basta soft trail yan. Naka nga pala, Ragusa rin na yan, Ragusa na headset. Bali 1x9 siya mga katono yan. Mabilisan lang to, mabilisan yan. Tapered na siya, tapered. Airport. Air. Goods na siya. Ito, tingin ko mas mataba sa 32 Pogi kasi niya Naka R100 yan. R100 na Ragusa hubs. Seal bearing yan mga katono. Seal bearing. Kaya ano na rin to, panalo na rin niya kasi seal bearing. Budget na yan. Budget hub ni Ragusa. Bago kanyang rim, pwede na rin pan trail kasi semi-wide na yan. Double wall, alloy. Ayos ba mga katono? Comment na lang kung nagandahan kayo dyan sa budget bike natin yan, na nagkakalaga lamang ng 28,000 pesos. Ayan mga katono, si Weapon Spear. Ito yan mga tono, tatatuan na natin si Weapon Spear.
Ito na mga katono, dadali na natin sa shop tong bike. Kukunin na ng nagpagawa. Sunduin na ito si ka-manager. Ka-manager, ito na. Ayos na tayo, punta na tayo sa shop. Deliver na natin to, sir. Mga katono, ayun si ka-manager. Mag-short ride tayong maiksi lang. Tara, short ride na maiksi. Ayan ang dala namin mga bike. Short ride na maiksi. Tara mga katono, tara na. Mga katono, para payagan kayong mag-ride na mga asawa nyo. Sama nyo asawa nyo. Buo nyo rin ang bike mga asawa nyo. Sa mga may asawa dyan, para hindi kayo sitayin na asawa nyo, para payagan kayo. Video. Uwi na. Maiksing short ride lang ginawa namin. Yan ang maiksing short ride. Uwi na. Chill ride na mabagal lang. Tara. Hoy, saan tayo? Tawid pala tayo. Hoy, mabangga ka? Uwi na.